I'm live. I know you live. I can't see you. Ah, don't leave a message ha. Cause your account. What is that behind the bed? You hear me? This What is that behind the bed head? Dalteas. Yeah, move it. Yeah, that's fine. Move it. Push it down lower. It don't look good. Just the volume though. Don't comment ha. It's too loud. I can hear my voice. I'm not gonna watch it. I don't know what we're talking. Huh? I thought I was gonna do something with the phone. You're not going to watch. The bed head look much better now. Okay. It's dirty clothes sitting on the bed. You know what? Change your dirty pants. Huh? Change your dirty pants. Where? There's a there's a British man ba? British man live in Philippines now. Just change your pants. You see my pants? No, I can't see, but I mean you're sitting on the bed down on the couch. Later na. Later na. At least You're I'm slow motion. ah? What we say about 10 seconds later on to come here? Like 5 seconds delay. Alright. Do what you do. Okay. You're out na? You're out or still watching? It's on. I'm not watching, but it's still on. Go ahead. It's okay. Just you don't need to watch. I'm tired. Look at my face. Just search what is the nice video this way once once I'm cleaning your tool, so you're watching movie. You know me. Alright. You wait for your parents to come on. I think they're still sleeping though. Ay. Oh, wait. Oh. Hi, Ngay. Salamat, Ngay. Ngay, giplita ka, Ngay. Buti na abutan ko before ko natulog. Ay, patulog ka na pala. Giplay ta ka nga kaso lang. Di na ako magpasa sa imo ha. Kaya basi every time magpasa pa ko sa imo ha, mapilitan ka mag-play sa ako ah. Makita na lang ni mo na sa watch hour ngay. Salamat ngay. Nag-ilis ko ngay kay kailangan ko yung watch hour ko kasi 25% na daw bumaba. Ay naku i-play ngay, okay lang ko ngay kay ayaw kong i-play ngay. Ayaw kong i-play ngay kay na kuan na nahalata na ni kuan ba nahalata ni AdSense, nahalata ni Lolo na ang mga kamo nga naga-play. Oo, ayaw lang kong i-play. Hayaan mo ako mag-play. Wa nagay ko nagpasa sa imo ha. Nag-play mi gihapon ko ngay. Wa na lang ko nagpasa kay basi unyag mag-play na pod ka. Ayaw lang sa ako i-play. Need man ka ni mo. Oo. Pero nahalata na ngay. Nahalata. Ika number 4 ka nga sa country nag-play sa ako ah. Hey, Yuki. Hayaan mo nga ako mag-play. Play na, nakita mo ba yung watch hour mo? Kasi piniplay kita araw-araw. Di ba? So, nung isang araw lang ako nag-message sa'yo ata. Oo. Nahalata nga na nag-play yung kanang pag nag-play mo, nagpa-stop gani ko nagpa-play sa ila mo nang ning baba ako ang watch hour. Mo na nga nag-live gani ko. Oo, kay nag-play. Sige man kog play ngay. Makita man gihapon nimo na nga imong watch hour mo taas. Karon pag unya bago ko matulog, mag-play na pod ko diri sa akong laptop sa imuhang video. Gamay na lang kulang nimo no. Ikapila naman ang US na rank. Ikapila na ang rank sa US. Patulog ka na pala. Matulog ka na. Okay lang ko dire.
Mag-apple ko sa imong ilis na lang. Number 3. Oh, maayo. Pila na lang kulang sa imong watch hour. Salamat, ngay. Yuki, Pinas, tapos US. Wow! Ang Yuki, ikaw man dihaas, Pinas, imuhang igsuon. Di na nako ipasa ngay ha. Di na nako magpasa. Makita na maghapon niya sa imong watch hour. 700 na lang. Wow! Hapit na. Hapit na. 1 week na lang na ngay. Murag wa pa gani nag 1 week ba? No? Hapit na ka mamuni. Congrats daan. Oo, ako jud igsuon. Nagreklamo gani kay napugos og play. Agoy, nagreklamo. Ingna, hapit na. Di gihapon. Ayaw reklamo kay pag mamuni ka, mag-play gihapon siya ngay. Si Mama jud na ako. Si Mama jud na ako nakabalo man na mag-whiting ngay. Ha? Si Ma'am, Ma'am gapon akong tawag kay Ma'am. Mama man mo na. Si Ma'am. Kabalo na po siya mag-whiting. Baka pwede din siya mag-vlog-vlog. Aba. Hello, my sweet friend. You don't have to speak English, my sweet dear friend. Live watching your daughter drive. Thank you very much, my friend. Vlogs by Bad. Thank you so much. Ayan. Thank you, my friend. Thank you very much for coming to my live stream. Oo, nakabalo na siya mag-whitey. Oh, wow! Mag-start na siya. Ayan ngay, si Vlogs by my friend, Leia Kalinawagan. She's my neighbor in Philippines. Diba? English yun. She's my neighbor. She's my friend. Her mother is my teacher when I was grade 1. You're welcome, my sweet dear friend. Piniplay ko din yan si Vlogs by Bad. Ingay. Naawa ako niyan. Naawa ko niyan kasi matanda na. Piniplay ko yung watch hour niya. Hello, Leia. Oh, her name is Leia. Mine is Leia. That's why we called in Philippines ngay. Because we're Leia. We're the same name. Ngay. Oo, buutan yan siya ngay. Buutan yan siya. Matanda na talaga yan siya ngay. Tanawa ra good. How's your watch hour, my friend? Vlogs by Bad. Oh, Vlogs by Bad. From Leia Kalinawagan, I'll check on you. Vlogs by Bad. Ayan. My friend, Leia Kalinawagan, she's on the way to your house. Ayan. Ayan. Ayan, akala ko tapos ka na. Ayan, minisage pa nga kita, idol. Ayan, doing good. Thank you, my sweet dear friend. Wow. That's good, my friend. That's good. Nakahabol din ako. Kahabol, kakaumpisa ko lang. 9 minutes pa nga lang ako. 9 minutes pa lang ako, idol. Diyos ko. Watching now, Vlogs by Bad from Leia Kalinawagan. Thank you, Leia, from Vlogs by Bad. So mag-vlog-vlog na po si mama ni mo, ngay. Mag-vlog-vlog na po si ma'am. Wow, maganda yan, ngay. Tapos tabangan na lang nato ang watch hour ni ma'am, no? Para dali isa ka buwan ra niya kuhaon iyahang watch hour. O, di ba? Pero daghan ka gadget diha, tabangan nato. Basig wa pa isa ka buwan na. Mega shout out sa inyong lahat from Joel Bricio. Ang hirap naman basahin tong apelyido mo, idol. Idol, dalhin mo yung original mo, idol. Nag-live ka rin ba? Hindi naman ako nakatanggap notification nag-live ka, idol. Dalhin mo yung original kababayan ay kapitbahay ko si Leia Kalinawagan.
Mama niya, teacher ko nung first, grade 1. Hirapan naman ako. Grade 1 ako, idol. Legit yan, si Lia Kalinawagan, idol. Dalhin mo yung original mo, idol. Babaran mo naman ako, idol, para naman sa watch hour ko. Babad mo naman sa akin si Jackie. Tsaka yung original mo. 1 hour lang naman ako. Baka pwede naman. Baka pwede ako dyan. At least di mo na ako kailangang i-play dyan. Pagkatapos nito mababad na yan. O, di ba? Huwag mo na akong i-play. Sunod na araw naman. Okay naman, idol. Wait lang. Salamat, idol. Salamat, ngay. Thank you sa inyong lahat dyan. Thank you very much, my friend. Vlogs by Bad. Thank you. Kailangan ko to. Ayan, dito na kami. Ayan, salamat, idol. Pagkatapos nito, idol, hawag mo na akong i-play. Okay na ako. Ganon din rin naman ay tamsak na. Ayan, salamat, idol. Ganon din naman, idol. Tumataas naman din siya, pero ewan ko, yung watch hour ko talaga bumaba. I mean, okay, umaana naman, umaangat-angat naman siya, pero yung percent, bumaba. Pababa ng pababa. 25% pa naman, Diyos ko. Nag-premiere nga ako kanina, akala ko nadagdagan. Umangat naman siya ng 1%. After 2 hours, bumaba na naman ng 1%. Eh, di wala rin. Agoy. Salamat sa tamsak, idol. Salamat talaga. Hindi pa yan, idol, ng updates. Nag-update naman siya araw-araw, idol. Nag-update siya dito. Nag-update. Grabe naman yan, idol, ang hindi mag-update. Kailan ba? Hindi naman aabot ng 2 linggo yan si Lulo mag-update. Wait lang si Jacqueline. Salamat. Please, everyone, give our sweet host a thumbs up. Thank you, my friend. Vlogs by Bad. Idol, bigay mo naman si Joel Bricio kay Vlogs by Bad. Baka naman. Sa akin, wala pa eh. Talaga, wala pa sa'yo. Naintindihan ko yung sa inyo kasi si Elmore, pag nag-a-update daw si Lolo, minsan ilang days daw, minsan 1 week pa nga daw, idol eh. Pati si Hearty Lalabs, nagulat nga din siya eh, nung nag-update, biglang ilang araw, Diyos ko, na-stress na siya, ilang araw, wala daw update. Tapos, pag mga 3 ba yun, 4 days or 1 week, walang update. Pero pag nung after 1 week, nag-update na daw, nagulat siya. Nagulat siya sa watch hour niya. Ayan. Done to you, Vlogs by Bad from Leia Kalinawagan. Wow. My friend, Leia Kalinawagan, she's done to your house already. Brianna. Ayan, hello, B. Shout Hi, G, kumusta? Ayan si Brianna. Ingay. Si kapitbahay natin yan ngay, si Brianna Fan Vlog. Kapitbahay natin, kilala mo ba yung mga Israel? Israel yung apelyido niya ngay? MG Israel, baka kilala mo yan, narinig mo. Si Kinsa Mani, si Kuan, silingan nato na sa silingan nagnamo na mismo sa Purok Uno. Oo, kaila ka ni MG Israel, si MG Israel na. Si MG Israel. Thank you so much, Leia. I really appreciate you from Vlogs by Bad. Yan. Check down ako. Si Kuan. Ay, yahan ng anak. Channel na channel na sa iyahang anak. Pero, murag,
Wa man na niya seryoso ngay. Si Kuan, ang i-search si MG Israel. I-search si MG Israel. Ah, napakadiha, G. Basig nawa na po si MG. Basig, napakadiha, G. Oh, i-search daw ka, Kuan, doon sa tuimuhang channel diri para makitaan kanila kalinawagan. Siling, Kuan na siya. Anak na siya ni Ma'am Kalinawagan na teacher na ako nung grade 1. Baka at least 'di ba magkailhanay ta diri magsilingan naman ta. Magsilingan ra ta ninyo at least magkailhanay ta diri sa YouTube. Diri ra pud mi sa YouTube nagkailhanay G. Nagkakita ay. Ay sos, nag-ML pa ni siya ay. Silingan. Nagdula pa nag-ML ni si Brianna. Agoy. Wa naman gud na siya nagkuan sa iyahang YouTube ngay. Wa na siya nag-upload. Duha na kabuwan. Ning iyahan ning dala iyahang anak nga channel diri. MG Israel man ang iyahang channel ngay. Yan, dai Brianna fan vlog unsay imong name? Ayan, unsa da imong name daw? Dula pa ko hihi silingan. Ayan, mao sayang. Muni naman po na siya ngay, naam naman na siya harang. Mas may pagayon na siya ngay, kawa nawa iyang harang. Kay tumas na siya ba nag-upload. Kuan, tapos G. Tapos G nga jar, tapos Israel. I-S-R-A, tapos E, tapos L. MG Israel. Habit na. Habit na. Kumikita ka ba dyan sa MLG? Kay daghan man kung daghan na adik sa ML ba? O, mao na siya, MG Israel. Naglalay po na siya, walang na. May harang na siya. Na siya harang. Ay, dako na. Magbitaw nang nagpa-ML na lang na siya. Na siya harang. Dako na iyahang balay, oy. Salamat, Idol, ha? YouTube ka na lang dyan. Salamat, Idol. Babaran mo na lang ako ngayon. Tapos, kasi nga, nandun ang asawa ko nandun. Nakaupo sa kanyang trono. So, kaya nagla-live ako. Pagkatapos niya, maligo, ayan, maglilinis na naman ako sa paan niya. Kaya nga, nagla-live ako. Sabi ko, sige, mag-stay ka dyan 1 oras, tapos maligo ka. Para 1 oras din ako magla-live. Ayan, at least tapos na siya. Matapos na rin yung pagla-live ko. Ayan. Salamat, Idol. Salamat. Dito lang ako. Thank you, Idol. Basta baka baksig matulog na ka ngay. Tulog na lang ngay. Nag-email daw si MGI. Mag-friend na lang mo sa Facebook ni MG ngay. Para at least magka-misis-misis. Silingan naman ginatupod na siya. Naama na siya diri ngay sa Columbus. Columbus na siya. 3 hours ang layo na mo. Sila nag-anhian man na sila last year diri. Ako sa dikitan si MG, Brianna fan vlog, ha ha ha. O G, dikitan daw ka ni Leah Kalinawagan. Dikitan daw ka niya, G. Sige ngay, dikiti ngay. Kani si Brianna, wa man na niya giseryosong channel ni Brianna kay wa na magaya siya nag-upload sa yung channel. Busy ka ML. Dugay na jud di ay siya walay upload. 2 months na mahigit. Pero yung harang niya, buti pa nga siya 2 months walay upload nga nang harang niya walay problema. Wa po siya na-stress sa iyahang watch hour. Ha? Unsay wala? Bitaw, no? Oo.
Nag-hello. Hello daw. G, si Leah Kalinawagan. Wala upload ba? G, si Leah Kalinawagan. Atong silingan ba, kuan daw kaniya. Gihigugma na daw kuno kaniya. Wala upload ba? Wala siya lagi upload. Pero maayo paghapon niya hang harang na arag hapon. Waning biya. Ako di ay nga, pag mabalik na akong harang ay, di na ako basta magkuan ngayon, bahala na, di na ako mag-uol kung, kuan naman lang, kuha na lang kung kuan ani, mga $5 ngay. Asawa man na niya nag-message, this Brianna, my mom is, si Brianna nag-message. Hi, Bri! How are you? Ayan. This Brianna, my mom is playing long time no see. Oh my God! Oh, yes, Bri! I miss you, Bri! Long time no see. Manusblid na naman puntaan ni, oy. Oh my God, my nose is bleeding, Bri. Na ako til sa imo ugma. Sige nga. Nabalaan ra pud na ako sa ako mga kailang nga muni. Nga ayun nga mao. Hi, good. Mao. I-message na lang sa ako ngay. Kung na kay time. Ingna ko ngay maginistoryahay gyud ta ani ngay about ni atong pagkamuni pag mahapit na ka mamuni ngay 700 na lang. Mag-share na lang gyud ta anig unsay kuan sa kaning mga kuan ba kay na lisod ngayon nawad-an ko. Motodoy! Ay, Motodoy, kumusta? Hi, host! Hello! Ayan. Salamat, Motodoy, sa pagbalik. Okay. Kumusta? Nakita ko yung bahay mo. Lumalaki ka na, ha? Ayan, natutuwa ako. Tumataas na yung subscriber mo. Motodoy, meron tayo dyan si Leah Kalinawagan, Dexter Baluyo. Baka hindi mo pa kadikit yan. Si Leah Kalinawagan, baka hindi mo pa kadikit. Dexter Baluyo, nandyan. Oo, PM Teka Ugma. Salamat. Sige ngay. Paabuto na ako. Matulog naman ka gani unta. Matulog ka na ngay. Okay ra ko ngay. Diri okay ra. Hi, Leah. Hello, Bri. Silingan nato, B. Brianna fan. Oh, silingan lagi nato na. Kailan nakaanak niya? Mayong buntag host. Oy, Bisaya po ni si Motodoy ngay. Motodoy, Bisaya po na si Leah Kalinawagan. Silingan ako na diha sa ato Taga Davao si Motodoy ngay. Taga Davao na siya. Kanilaging mga vlogger tanong mura na himo na noon tanig mga chismusa kay nakabalo na kung asat na dapit. Kadugayan o kanang kuan ba kana bitang mo abot-abot mura na tag nagchismusa kay kabalo na mag-asa na. Ay Motodoy, shout out from Leah Kalinawagan. Ayan. Hi Motodoy, ako na chick shop balay. Okay. Oh, ngay, Leah Kalinawagan ngay, na-check na daw kuno kani MG Israel sa imong balay. Naa siya USB, yuki na siya G, social na. Pag imo nang nagkuha, pag maunay mag-play sa imong video G, ba? Pag maunay mo play sa imong video G, na. Dako og abot. Leah Kalinawagan, na-visit na kita from Motodoy. Ayan. Buti naman, magkunik-kunik tayo, pareho naman ta mga Bisaya diri Pareho ra pud taga Mindanao. Wala na day na ako to, Yuki now. Wala day na ako Yuki now. Brian Fan Vlog. Ayan, from Leah Kalinawagan. Late lagi ning ako adiri ang sa cellphone, murag syungangers ba. Leah Kalinawagan, naa ka Yuki, magtaan kuron sa imo. Unsay magtaan? Magdaan? Adto ka sa iya. Pwede mo mag-friend sa Messenger o sa Facebook. Kaya para pag mag-play mo sa play sa video ba. Puli-puli. Dili na niya ngay dako na kaayo iya balay. Ngay need niyang play iyang video ngay unsyangis na ni.
Pag mamuni na ka ngay, mas kailangan pang i-play imong video ngay kay ngano para na kay kwarta. Kay kung di mag-play sa imong video ngay, wala kay kwarta. Salamat mo Tudoy from Lia Kalinawagan. Lia Kalinawagan, bisdak pod. Oy, bisdak na siya. Bisdak silingan lagi mi anak mo Tudoy. Sa bayugan po na siya. Pero ay nagbanha ngay, ay nagisulat da ngay kung asa sa bayugan kay nabe bagan 1, bagan 2, bagan 3, di ba? Masig na pay 4, 5 size pa na. Ayaw nagibanha. Ayaw na. Basta bayugan lang. Ganun na lang siya. Dabaw gani siya. Dabaw na siya ngay. Mga bisdak ta diri oy. Salamat mo Tudoy. Lia Kalinawada. Okay, nabasa na. MJ Israel, ako ay naana iyahang channel. Gi-subscribe naman daw kuno ka gimahal na daw kuno kaniya G. Ay, oo di ay no. Hehe. Oo. Lisod nga pag mamuni na. Lisod kaayo pag mamuni na. Ay, Ginoo ko. Mag-istorya gay mo na ni MJ da sa Messenger ay. Ayun pila na. Namuni na siya ano na February katapusan. Mga katapusan na siya namuni February. Mao nang iya ha karon. Pero may gani siya kita na pila na iyahang natigom. Nakasahod na ka J. Basig nakasahod pa ni nauna pagsahod sa ako. Una man ko anak namuni ni MJ ngay, pero wa pa ko kasahod. Basig nasahod na siya. Tapos na dai Brianna fan vlog. Hihihi from Lia Kalinawagan. Wala pa bi. Na ako pod gaya ni J, wa pa ko nagsahod. Oy, Ginoo ko Maria Santissima. Tapos dagko kay kuha sa ako ang tax J. Na maski mag-live ka J, Ginoo ko sintabo ra ihatag pod oy. Mobalik ra ko download. Sintabo ra oy. Ginoo ko Santissima. Sana all na isahod. Palagi mi kasahod dali ani ngay. Ako ani bana ha next month pa mo balik akong ads. So kuan. Tapos magbabawas na naman. Iwan ko kung bawasan ba ako ana ni AdSense wa man ko harang ana. So August. Tapos pag mabalik ko kailangan pa ko ngay mo earn og $20 or 30 ba na para pagka September makuha na ako ang first sahod. Pero sabi, sa kabuuan pa daw ang akong revenue, ma-freeze na naman. Ambot, Ginoo ko mo na nagunahon ako. December pa ko ani nga ba makasweldo. Ba? Binuang na ning kinabuhian. Mobalik ra kog download. Ay, download. Hinay lang ko download. G, pwede man ka mag-download ka ng imuhang giduwa nga email diha. Daghan man ga-download diha ang nagduwa og email. Nagduwa sila email, live pa nga sila G. Bawat email nila. Nabe ingon ana, pwede man nimo na buhaton. Sana all. Ngano na aman tax na agi na siya tax ngay. Yuki ka taas kay Ginoo ko. Abi ninyo, ang kinuha sa akin last month na tax $18. Tapos ngayong buwan $25. 25 mahigit. Halos mag 26. Tapos last month halos mag 19. Dako kay kuha ang tax Ginoo ko. Natawa na lang si Leia. Naunsa di ay imo bi. Nawadan man kog harang G. Nawadan ko og kuan oy ads. Sige po Dexter Baluyo, balikan kita maya ha from Lia Kalinawagan. Ayan. Lia Kalinawagan, I visit you also from Vlogs by Bad. Ayan, binisita ka na daw ngay. Ayan. Thank you, Vlogs by Bad. Ayan. Oo, ako pa, praktisan from Brianna fan vlog na. Di na, practice. Bahala na diha ang magkayamukat na diha. Basta sige kag-upload ka ng imuhang email. I-upload po na nimo sa imong YouTube. Wa man ay kuwan ana, kurat. Daghay maka-appreciate ana yung mga email po na nagduduwa ang email. B, mag-download ko workout na ako. Ayan, maganda yan, G. Mag-download ka. You're welcome, my dear friend, from Vlogs by Bal to Lia Kalinawagan. Ayan. Na, ngay, gagmay ra kayo kita diri sa YouTube. Ay, Ginoo ko.
Abi nimo ngay naglibog pa gani ko sa isa ka buwan tong bag-o pa lang ko sa YT, February ko na muni. Kailangan ngay pag mamuni ka ngay na ay mag super chat sa imo agad ng mga halagang mga $20 para automatic na kay $10. After 1 month makuha na nimo imuhang pin. Ana ang kuan. Ana imong buhaton ngay. Ayan, YouTube from Joel. Salamat, idol. Love your garden, Leia. It is so beautiful. From Vlogs by Bad. Yes, I love her channel too. My God, ang ganda ng ano mo, ngay. Ang galing mo sa editing, ha? Tapos yung mga thumbnail mo, ang gaganda. Di ako marunong ngay eh. Hinayaan ko na lang yung aking channel, hindi maganda yung mga thumbnail. Ayan na oh, dinala na ni MG yung kanyang channel. Yung kanyang bahay. Ayan. Yan yung bahay. Wala ko kadawat super chat bin. Nakuha raman ako pin. Daghan siguro nag-play sa imo no. Daghan nag-play sa imo adlaw-adlaw. Ay, salamat idol. Salamat. So, $10 nimo, pila nimo kaadlaw, usa nimo nakuha imong $10. Wala man jud ko ga live. Kaya nga, si Sis Lionel nga eh, sabi niya, si Sis MG, ano kayang, si Insan MG, ano kayang nangyari noon? Sabi ko, ay, gaplem, gihapon to siyang video kay nang iyahang views ni angat man. Tapos iyahang mga video kay nagatanaw pud ko sa imong channel, sa imong mga video. Wow, thanks Vlogs by Bad from Lia Kalinawagan. Gitagaan man dayon ko. Hihi, nangita man sila nako. Kinsay naghatag sa imo hag $10? Gitagaan ka dayon ka og pin? Giun sa man imo pagkuha imong $10? Nangutan na, wag ko kabalo. Nag-white ra. Ha? Nag-white ra. Wabi ka ga-live. O katong nag-live pa ka. Na-enra dira Ay mao. La. Kalami no. May man ka no kay sige ra mo dag play ba niya human dag ko kay mo kita. Ako diri namudlat na ning akong akong mata. Nanagkod ako baka aybag. Wag yapon ka sahod. Agoy gidaan ka. Hala, oy, kanindo tanan, G. Tamsak na host from Motodoy. Salamat Motodoy. Motodoy, baka... yan si MJ Israel. Baka hindi mo pa kadikit yan. Bago pa lang yan. Balik na pag-white kay. Naadri sa ako aga. Email man na siya. Wala na ako nag-play sa ako video BO. Wag... Ayaw play kay... ayaw play. Dili sa ingon ayaw play kay. Di ko gusto maka-earn ka money. Ayaw play kay. Ngano? Nakumban. Mawad-an kagarang. Ayaw play kay mawad-an kagarang. Pero pwede ka mag-play sa imuhang video. Pero ayaw yung adlaw-adlaw. Tapos na kay limit sa oras. Sa isa ka adlaw, isa ka oras ra ka mag-play kay. Agoy, ayaw ko naman kasi matulad kayo sa nangyari sa akin na mawad-an kagarang. Sandali. Undangon na nato ning bisyuha. Ay, ang ato lingaw-lingaw na lang ng ato aba. Ang ako gay gihuna-huna ano na lang. Ang memory na lang ba. Ato na lang ning himuog Facebook ning YT World. Mao na lang na itong himuon. MJ Israel, buak ng kampana nimo Paris back from Motodoy. Haliyapat. Salamat Motodoy from MJ Israel. Twins, Lini TV. Hi! Nandito. Kanina, nandun ako sa live mo. Pinapanood kita kanina. Kumusta? Nandun ako sa live mo kanina. Okay lang, salamat sa pagdating. Hello, Wafa, si host, Wafa Jod, Wafa ang aibag. Gitapol man ko be from MG Israel. Ayan, kumusta ka na? Okay lang ako. Thank you sis sa pagdating. Nandun ako kanina sa live stream mo. Minsan,
Hindi naman sa araw-araw, pero napupunta ako sa live stream mo. Pero hindi ako talaga nagme-message kasi nga manonood lang ako. Kasi alam ko 'pag magla-live ako or 'pag magkasalubong tayo kahit saan, sasabihin ko naman, eh, na nandun ako. Mega love shout out to all guys from Twins Lenis TV. Nagpalit ka ba ng pangalan? Nagpalit ka ng pangalan? Kadula na ko mga manghod na ko sa Pinas. Ay mao. Tama pod nga memories jud. Oo, mao man na akong nanggihuna-huna kay ang akong gamay pa man ni siya, balang araw pag makasabot na mo dako na siya makita niya among banding ba. Tapos this time kay na-realize na ako sukad nawad-an ko og ads tapos dili man ta kakita og dako diri sa YT. Ako na lang i-apil akong bana sa among video. Memories na lang ni na kami magkauban mi diri sa kalibutan eh kung mahanaw ko diri at least na sila tan-aw-tan-awon ba o di ba? Magmingawan sila, tan-aw lang sila sa akong channel, nakita nila ko tulad karon nagngisi o di ba? Ayan, di ka nag-comment from Twins Linis TV. Hindi nga ako nag-comment, pinanood lang kita kasi nagpapakain din naman ako sa baby ko tapos kumakain ako ng burger. Pinapanood lang kita. Kahit si Tagala Channel, minsan nanonood lang ako. Kasi, ano pala, pasabi pala kay kapatid Jomar Vlog, sis na hindi ako makapunta sa kanyang live stream. Ano nangyari sa cellphone na yan? Hindi ako makapunta sa kanyang live stream kasi may harang siya. Bawal tong original ko. Pumunta ako sa mga nagla-live na may mga harang. Sa'yo, wala pa namang harang. Ano nangyari? Pwede akong pupunta, pero yung may mga harang, hindi na ako pwedeng pumunta kasi mababawasan na daw ako ng aking revenue. Eh, Diyos ko, hindi pa nga ako makasahod eh. Na-freeze yung pera. Pasabi sis ha. Salamat sis daan. Asa naman ko, Lia Kalinawagan, nice imo house. O, nindot bitaw no, mga nindot po yung mga thumbnail. Natawa na lang si Twins Linis TV. Uy guys, baka hindi nyo pa kadikit si Twins Linis. Ay, ano pala niya yan? Support niya lang to. Support niya lang daw to. Ayan, salamat Wafa. O Diyos ko, Wafa sa iBag. Salamat Day. MJ Israel from Kalinawagan. Kambal Kutula Loves Host. Salamat sis. Linis TV Vlogs pa rin legit house ko. Ayan, bumalik na ako. Yung asawa ko nanood ng TV. Aba, nakalimutan niya live ata ako. Diyos ko, nakalimutan niya. Napasigaw ako ng ala. Agay, haha, may gani. Sugot po siya ngay. Mao jud, Twins Linis TV buak ng kampana nimo Paris back from Motodoy. Ayan. Tabian jud kabi. Lagi ay pag ginikalisan sa akong baba, tabian kaayo ko. Kinig lang ako sa iyo, idol. Salamat kay Idol Dexter. Lia Kalinawagan, welcome sa Dapit Inyo ha Salvation. Ay asa dapit doon na sa eskwelahan sa high school. 'Di ba? Eskwelahan sa high school. Tapos 'di ba tong atubang diri Tapos dito pa dadaplin sa atubangan sa balay ni Galanta. Mo na ilahang balay, atubangan balay ni Galanta, diri sa atubangan. Bawal pala yun, oo. Natanggap ko doon sa AdSense nakasulat, bawal daw kasi daw ako manood sa mga nagla-live na may mga harang. Habang suspended ako, o di ba, hindi ako makapangisda. Kaya nga, mahirap naman, pupunta ako, mag-isda ako eh. Sacrifice kong aking $96. Baka mawala. Oo, pasabi sis ha. At bang sa high school dai MG Israel lagi at bang lagi tapos sila Galanta tapos harap mismo. Yan. Maobi? Oo. Bawal pala yun.
Ganun ba yun, lalabs host? Oo, sige lalab host. Salamat si sakin sa imo batch day MG Israel from Lia Kalinawagan sa elementary. Hay, elementary. Imo man tong mama, teacher sa elementary. Ato ba nga yung balay na malhin na di mo? Namalhin na di mo ngay? Aw, dito di ay dapit inyo ha? From MG Israel, Linis TV Vlogs po, legit ko. From Twins, Linis TV. Ayan, kagbasman ko, elementary din, high school sa Compre. Ha, nangalagyo, nalagi mo sa ako, amo ang balay ay. Natingnan naman ko. Naalala ko, dinikit mo sa akin ang lagad lalab. Salamat, marami kaibaitan mo. Ay, oy, pati naman yung legit ko, nakadikit sa'yo, grabe ka. Kahit marami akong binigay sa'yo mga support, meron din naman, yung original ko, dikit din naman sa'yo. Hindi mo lang makita kasi naka-hide yung channel ko, pero pag friend tayo sa Messenger, isend ko sa'yo. Ayan. Okay, MG Israel. Yan. Ako ra mga manghod na ako naka-school sa Salvacion. Ay, sa school pala ang pinag-usapan. Kaila ka Sir Oscar Kalinawagan sa Compre to MG Israel from Lia Kalinawagan. Noted. No, Motoboy, salamat from Twins Linis Vlog. ITV pala, sorry. Nahap naman akong pananaw. Unsa ka na year graduate high school from Lia Kalinawagan. Imo to papa from MG Israel. Noted mo to boy from Twins Linis Vlog. Ayan. Dexter Balayo tapos na po from Lia Kalinawagan. Oo, ako papaday. Ayan, nagkailhanay na dyan eh. From to MG Israel. Dito lang kami hanggang matapos ka. Salamat, idol. Idol ha, pagkatapos ko wag mo na akong patakbuhin ha. Wag mo na akong patakbuhin. Bukas mo na ako patakbuhin, idol. Okay na ako dito sa pagbabad mo. Murag na teacher na ko siya. From MG Israel. Ada, teacher ni mo iyahang papa. Ako iyahang mama. Sige sis. From Twins Linis Vlog. Ayan. Lia Kalinawagan, salamat from Dexter Baloyo. Makakaasa ka, Twin Linis TV. Salamat sis. Buutan bayay mo papa dili stricto from MG Israel. Teacher nga. Yes, lalabs. Ilan na lang watch hour kulang mo, sis? Lini. Ilan na lang watch hour kulang mo? P6 kanya na handle. MG Israel from Lia Kalinawagan. Ayan. Nakikita kita lalabs host. Ay, wow. Nakita mo talaga ako. Salamat naman. Kasi yung iba, kahit naka-hide yung channel ko, hindi daw nila nakita. Kaya ang ginagawa ko, sinisend ko talaga sa Messenger. Sinisend ko kasi, gusto ko kasi yung talagang totoo. Paano ba explain yan? Kasi para at least, katulad ni Joanne, hindi daw niya ako nakita sa bahay niya. Utis, ginawa ko, friend naman kami sa Messenger, sinend ko talaga, pinicturean ko, ito yung channel ko, ito yung ano ko. Ayan, nakita niya. Nakakahiya naman kasi na, alam mo yung wala ako sa bahay niya, tapos super chatter ko siya. Ayan. 2015 ko ni graduate from MG Israel. 2015 sa high school, MG Israel. Sus, manghod ka, ayo kitika. Ayan. Dikit po na ako sa imo day Lia Kalinawagan. Ayan. Maliit pa watch hour ko. Ganon. Lagi kitang nakikita nagla-live, maliit pa watch hour mo, konti lang ba ang bigay sa'yo? Hindi naman live stream ang StreamYard gamit mo. 2005 from MG Israel. Hehehe. 1K pa lang watch hour ko. Nabuang na. Nabuang na. Ayan na. Ayan. Yes, I feel la labs from Twins Linis TV. Ayan. Twins Linis TV, hi sis, from MG Israel. Nakikita kita. Ayan, nakikita kita sa bahay ko, lalabs host. Ay, salamat naman. At least nakita mo talaga yung original ko, hindi lang yung puro support na. Ayan. Nabuang na si Giog ML from MG Israel. Mega shout out MG Israel from Twins Linis TV. Maliit bigay ni Lulu, ganon. Ilan lang ba ang nagbababad sa'yo? Kasi nga,
Depende din yan sa nagbababad sa'yo. Kasi yung iba kasi, nakikita ko 'pag nandun ako sa livestream mo, sabi nila nagbababad sila sa'yo. Sa totoo lang, umaalis naman sila kasi bumababa yung views mo, eh. Hindi lang ako magsasalita, ayoko na maraming ano kasi nga naku, ano ka ba? Mababa lang tapos ilang oras ka magla-live. Ako nga magla-live ako ng 1 oras. Last time nag-live ako ng 1 oras, naka 11 hours ako. Ay 1 oras, 1 hour and 25 minutes. May 1 hour and 25 minutes, naka 11 hours ako. Ayan. Kaya here sa kain. Sa kain. Here sa akin. 5, 6, nawala sila. Oo, hindi naman sila ano sa'yo eh. Hindi sila as in nagbababad talaga. Ha, hoy, matulog na ko mga day. Liapat, MJ Israel. Sige ngay, salamat ngay ha. Salamat sa pag-abot ngay, sa pagbabad sa ako ang LS ngay. Watch hour ko din to ngay. Ayaw kong i-play ngay ha. Eh, nahalata na ta ngay. Mao na ning ako ang resulta. Nagpababa akong watch hour ngay ha. Tanaw na ko sa imo Dailia. Tanaw na ko sa imo Dailia. Sige, chika, sunod-sunod. Good night. Ay, salamat, J. Salamat kayo, day MJ Israel from Leah Kalinawagan. Lumilipat sila, ha, from Twins Linis TV yan. Di maganda nga yan. Good night sa inyo from Leah Kalinawagan. Good night, ngay. Good night, sweet dreams. Nice to meet you, day Leah. Kisa, tanggalan ng HDA kay mauna siya si Leah pero pag na-H ako na imong ka-istorya. Dito pa rin ako host ha. Sim here dai MG Israel. Ayan. Oy, dili na tika play. Ha ha ha. Leah pat. Oo, ay na, ay na. Ay na kong i-play ngay. Okay na. Sige, bye-bye. Good night, sweet dreams ngay. Host, unsa man idol. Ala, lalabs host. Dailang sis Lini. I-play ta ka sis Lini. I-add ko sa messenger please sis Lini. Kani oh. Kani sis Lini. Mao ni pangita. Maka di pa nagbibisaya pa ako. Ito sis. Ito sis ha, i-add mo ako sis. I-add mo. Ito yung messenger ko sis. Ay, thank you very much my friend. You're still here. Thank you, thank you. Thank you very much my friend. Guys, we have Vlogs by Bud in the building. If you are not connected to Vlogs by Bud, go and show some love. Real love, guys. Yan. Twins Linis TV, Dana Sisi from MG Israel. Ayan, nagbabalik na si MG Israel sa ating YT World. Ha? Stone yan siya. Hindi yan siya rose, sis. Stainless stone yan siya, sis. Ayan, noted Wafa, MG Israel from Twins Linis TV. Ang hirap banggitin ng pangalan mo, sis. Twins Linis TV. Twin na lang. Tanggalin mo na lang yung is na yan. Ayan na, oh. Nag-message na dyan. Good night, Leia. From Vlogs by Bad. Ayan. Sige, lalabs host. Stainless stone yan siya, sis. Hindi yan siya stainless. Wala kang makita. Hindi mo ko makita doon. Ayan. Dula sa ako, B. Minaw ko ni mo. Sige, G. Salamat, G. Ha. Salamat. You're welcome, my dear sweet friend from Vlogs by Bad. Malapit naman na ako, guys. Konting tiis na lang tayo. Ay, hindi pala. Ano pa lang ako, kailangan ko pa ng ilang minutes para mag 1 hour.
Ayan. Nakita niyo ba ako, guys? Yung anak ko. Ayan, nagising yung anak ko. Sorry. Ayan. Linis TV Nap, G, Lalabs host. Ayan. Thank you, sis. Duling mata, Lalabs host. Duling. Yung ano ko, yung anak ko nagising. Sa akin, mata ko, hahasin siya na. Ganon. Yung mata mo? Ano nangyari sa mata mo? Hindi ka naman duling, ah. Kumusta ka po sa BG? Wow, researching your roots. Thank you. Thank you very much, my friend, for coming to my LS. How are you, my friend? Ayan, researching your roots. Hi, shout out po from MG Israel. How are you na from MG Israel? Kumusta ka po, MG Israel, from researching your root? I give you... ayan. Guys, pwede kayong maglapag. Ayan, pwede kayong maglapag ng inyong bahay. Yan, mali type ko, Lalabs host. Ay, nagising ang aking anak kaya nagpadidi ako, guys. Pasensyahan nyo na. Nakikita nyo ba ang aking mukha? Ayan. Ayan. Shout out to sis from Marimar Vlog. Sis, pinlay kita. Nakaano ako ngayon. Mahaba yung play ko sa'yo. Naka 14 hours ako. Oh, 14 hours yung na-play ko sa'yo. Ngayong araw. Mali type ko, Lalab host. Ay. Ay, nandito ako. On the Wiwafa MG Israel from Twins Linis TV. Ayan. Motoboy, pwede pa baba bahay mo po from Twins Linis TV. Baba kayo, guys, ng link ng bahay ninyo para madali kayong magkaisdaan dyan. Yan. Ako ay mabuti po. Salamat. Wow! Ang galing. You know how to speak Tagalog now. Researching your roots. How's your watch hour, my friend? Researching your roots. Your roots. Ano ba tong aking accent? Ayan. Twins Linis TV. Naka-play sa'yo, sis. From MG Israel. Salamat po, sis. Walang ano man. Sabi ko sa'yo, i-play kita. I-play talaga kita. Hindi ko na kailang ipasa-pasa pa. Makikita mo yun sa watch hour mo, madam. Talagang nagpi-play talaga ako. Kahit tanong mo pa si Sis Malor TV. Alam niya yan. Inad mo na ako, sis. Ay. Nagtutunog yung cellphone ko kasi may natanggap na notification. Add mo ako, sis. Sis Lini. Excuse me. Wala pa ako natanggap. Thank you, guys. Thank you very much. Motodoy, thank you. My friend, Vlogs by Bad, thank you very much. Salamat, Gia. Sis, salamat, Marimar Vlogs. Dexter, idol, thank you. Thank you. Derera ko, B. Sige, G, salamat, G. Kuha na lang ko. At least 10 minutes na lang ako. 10 minutes na lang ako, tapos mag-out na ako. Wala naglapag ng link. Ayun nyo. Connected na ba kayo? Dula sa ko. Sige, G. Salamat kayo, G, ha. Napadpad ka dari sa ako ang balay. Thank you. You're welcome, my sweet dear friend. From Vlogs by Bad. Sis, ano yun, sis? From Marimar Vlogs, ano yun, sis? Ayan, naglapag ng bahay. Naglapag ng link si Marimar Vlog. Naglapag siya. Sinong hindi pa connected kay sis Marimar Vlog? Meron siyang binaba. Nadagdagan na ba yung watch hour mo, sis Marimar Vlog? Nakikita mo ba?
Pag piniplay kita, siguro nasa 1,000 ka na. Mahigit. Sis Lini, i-play din kita, Sis Lini. Ipi-play din kita, Sis Lini. Pagkatapos nito, magpi-play ako sa inyo, guys. Thank you ha. Ako, kahit friend kita, pwede pasilip sa akin. Ano ba? Saan silip kita, madam? Sisilip kita. Pinatakbo ko pa nga yung mga ano mo, yung mga alagad mo dyan. Yung inaano mo. Doon kita friends sa ano, sa grupo, pero hindi kita as in talagang friends sa Messenger. Gusto mo ipasa ko sa'yo yung piniplay ko? Pag may time ako, nagpapasa talaga ako. Pag may time ako, Mega Love, shout out to all guys. Ayan na, this is Lenny's TV's Vlogs original. Ngayon mo pa dinala, sis. Dan Tamzak la love host. Salamat, sis. Thank you. Too legit to guys. True legit ko, guys. From Lenny's TV's Vlogs. Ayan. Katapos lang LS. Ha, kakatapos mo lang mag-LS ngayon. Kanina natapos ka na mag-LS, nakita ko. Oo, matagal ngayon ang process ngayon sa pagkatapos ng LS. Nandun ako kanina nga sa LS mo, sis. Nandun ako kanina sa LS mo, nag-goodbye ka na nga doon. Siguro naka-stay ako ng mga 25 minutes lang. 25 minutes ako di pa upload. Bukas pa yan. Itong live kong to, bukas pa to. Ay, bukas ng pagising ko nung nakaraang LS ko, siguro tanghali na. Halos mag 24 hours din yung upload. Huwag mong i-delete. Kasi katulad sa akin dati, dinidelete ko yung akin. Sayang. Ano naman, watch hour mo rin yan. Ganun talaga, minsan 12, minsan 15 hours. Dan na si Twins Lenny's TV Wafa, MG Israel. Nandyan siya, nakikinig lang siya, sis. Ako, nakikita kasi kita, sis, nakikita naman talaga kita pag nagla-live ka, nakikita ko na ako sa... Pero bira na, pili na lang piniplay ko ngayon, sis. Pili na lang. Kung sino yung magsusupport sa akin, talaga piniplay ko yan. Pero pag once hindi naman nagpupunta sa akin, hindi na. Ayoko na. On the way, MG Israel from Lenny's TV Vlogs. Ayan. Pagtsagaan nyo na lang ako, mga sis. Okay lang yan, lalabs from Lenny's TV Vlogs. Yes, ganyan din ako. Oo. So, pero supportive pa rin naman yung grupo mo, Supportive pa rin yung mga grupo nandun. Nakikita ko supportive si Hazel Garrison. Oo. Kasi puro ka support ng support sa iba, tapos hindi naman nagsusupport. Mahirap. Oo. Kaya piliin nyo talaga, guys, kung sino yung nagsusupport sa inyo, doon kayo. Kasi pag once mamuni na kayo, nandyan pa rin sila sa inyo. Mas mabuti pa alagaan nyo lang. At least kung meron man kayo mga tunay na friendship dito na talagang as in supportive sa inyo, 5, 6, okay na yan. Kaysa yung wala talaga. Kasi mag-support ka sa iba tapos hindi man lang hindi kayo masuportahan. Yun yung para kayong syanga-syanga. Sila halos support, give and take. Sila halos support, give and take. Kaya support ko din sila.
Ayan, meron 10, 'di ba? Makita mo, hahaha. Pili Pilipi po, pinipili po Pilipino? Ano? Meron ano, si Madam pala to. Pilipi po. Hihihi sis. Anong Pilipi sis? Pilipi po. Oo, 10 pero ilan na lang matira katagalan sis. Hindi naman nakasulit sa'yo. Kaya ayan, ang bagal ng watch hour mo. Kung solid talaga yung 10 sis mula umpisa, aba. Haha, pinatawa kita sis. Pili daw, lalabs. Ay, parang ukay-ukay. Oo, alam mo sis Marimar, ikaw kasi nanonood ka pa sa mga video ko, at least nasisilip mo ako. Kaya talagang hindi ako ano sa magbigay ng watch hour sa'yo. Kaya walang problema sa akin. At least nabibisita mo yung bahay ko. Laking tulong din yung pagsilip mo. Ayan. Kaya nga, piliin mo. Ayoko na ayoko kasi magsalita ng mga ano kasi grupo is grupo. Ayoko nang ano. Basta yun lang yung masabi ko. Ayan. Si Sis Marimar's Vlog, oh, marami doon sa grupo natin, sis, no? Madami din ba nagsusupport sa'yo doon, sis, sa grupo natin? Dami na doon. Yes, lalabs. Oo, madami na doon. Nakikita ko. Nahiya nga lang akong mag-ano, si ano lang ang ano gusto kong ano, si Mylene. Kasi nagbigay sa akin ng super chat yan. Nahiya talaga ako. Nung time piniplay ko siya sabay kay Sis Malor. Pero nung katagalan, ano naman, nawala siya sa akin. Nahiya naman ako. Pero napiplay pa rin ako sa kanya. Tapos, kahit nagsa-silent LS siya, nandun pa rin ako. Pero hindi niya lang alam yun, eh. Hindi ko sila group lalabs. Hindi mo sila grupo? Wala ka bang kagrupo? Akala ko grupo kayo nila Jomar Vlogs, nila Tagala Channel, si Hazel Garrison. Akala ko group kayo kasi nandun din sila sa LS mo minsan. Got to go. Love you all. It was good to be here with you all from Vlogs by Badsa. Okay, my friend. Thank you very much, my friend. Thank you, my friend. Wala, di support lang. Okay. Lahat ko sinisilip ko video mo sis. Tamad ko dun. Tamad ko dun. Give support lang kami lalabs. Okay. So at least wala kang grupo. Ay, social. Ang ganda ng buhay. Ako, hindi ko sasabihin na grupo tayo, pero friend tayo, pwede. Ayan. Pwede tayo give and take, bigayan. Ano? Ako wala na rin akong inaanong grupo. Yan, kagrupo ko yan si Sis Marimar Vlog, pero hindi ako active doon sa grupo nila. Hindi na ako umano doon. Ang dami nila doon. Sobra. Tapos yung isa napasukan ko, nag-support ako, aba. Habang nagpapadili ako sa anak ko, sinasabihan pa naman ako, thumbs up ko daw lahat yung binigay kong babad sa kanya. Aba, na-stress ako. Nag-play ako sa mga nag-support LS ko. Ay, mabuti. Pero play mo yung sarili mo. Huwag mo lang gamitin yung original mo. Yung original mo. I-play mo yun sa mga support mo. Para makatulong din sa'yo. Hayaan mo i-play kita. Magpe-play naman na din ako kay Sis Marimar Vlog. Sabay kita i-play. Di pumasok? Di pumapasok yung mga piniplay mo sa sarili mo. Baka naman ang account mo, yung channel mo talaga ang pinili mo sa video mo. Try ko 20 hours, di pumasok talaga. Pero hindi mo gamit yung ano mo, yung cellphone mo na pang vlog, 'di ba? Yan yung channel mo. Ay ganun, hindi pumasok. Nag-clean history ka ba? Nag-clean history ka?
So, isa lang CP mo, pero ginawan mo ng ninja. So, sandali lang. Baka kaya hindi pumapasok. Sandali lang. So, isa lang ang CP mo, sis. Tapos, ginawan mo ng 3 ninja yan. Ay, wag ganun. Hindi talaga papasok yan. Useless lang. Ang kailangan mo, yung support, itong cellphone, itong cellphone ko. Itong cellphone ko, ano to, talagang super ingat ako, hindi ko to piniplay sa iba, hindi ako, pag nagpi-play ako sa mga ibang video, hindi ko to ginagamit, kahit yung laptop ko, na nakakonik sa itong account ko, hindi ko piniplay yung mga video na mga piniplay ko, iba yan. Hindi yan pasok yan pasok sis, hindi yan pasok, kahit iba-ibang email. Itong cellphone kong isa, 6 yan. Pero iba-ibang account yan, naibigay ko naman yan sa'yo. Pero yan, pasok yan. Pag ipinlay ko yan. Kahit iba-ibang email, account mo yan eh. Pero kung gusto mo, bawal yan. I-sign out mo yung original mo, i-sign out mo muna para pumasok. Ay, si Sis Marimar Vlog pala to. Bakit sis? Bawal yan kasi ano naman yan eh. Yung IP address ng itong original ko, itong IP address na to, ginagamit ko na yan. Kung gagawan mo pa ng support yan, baka maya, hindi talaga pasok talaga yan pag pinilay mo. Kasi parang ang original mo pa rin nag-play eh. Ganun yun. Pero, papasok yan. I-sign out mo yung original mo. I-sign out mo. Kaya nga, kahit support mo, halimbawa, itong cellphone ko, ginawan ko ng iba, 3, 4, 5. Tapos, ito pa rin, nakasign in yung original ko. Tapos, pag-play ako, gamitin ko ibang email. Hindi pa rin. Hindi nga papasok. I-sign out mo. I-sign out mo, sis. Marami yan. Marami nang nagsabi sa akin yan. Ang sinuggest ko na lang doon sa kaibigan ko, namuni na siya. Pasalamat talaga siya sa akin. Oo, kasi sabi niya, hindi daw siya naniniwala. Kasi ganyan din ginagawa niyo. Yung ginagawa mo ngayon. Ganyan din. Kaya sabi ko, i-sign out mo sis. Sabi niya talaga, thank you talaga kasi nga, ginamit niya yung laptop niya, ginamit mo yung cellphone niya, wala talaga daw pumapasok. Sabi ko, pag sign out mo yan, i-sign in mo na lang yan pag once mag-upload ka or mag-live ka. Ganon. Try mo. O pwede yan, Madam Marimar. Pwede yan. Ibang CP naman eh. Pwede yan. Sa isang cellphone mo, gawan mo ng 6, 7, 10 yan. Tapos, i-alternate mo yan. Iba sa umaga, iba sa gabi, iba bukas, iba sunod na araw. Ganyan ginawa ko nun. Gawan mo ang akin, ginawa ko 6. Isa sa umaga. Tapos, ako sa umaga. Mag-clean history ka una. Tapos, sa gabi, iba na naman. Clean history. Kinabukasan, iba na naman. Tapos, sunod na gabi, iba na naman. Sunod na araw, iba. Kaya, at least sa 3 araw, iba-iba naman. Di ba? Pasok pa rin yan. Pasok yan. Kaya, patakbuhin yun ng patakbuhin 24 hours yan. Pasok yan. Kahit 6 na ilagay nyo dyan, 6, 10 pa yan. Wag lang yung, pag nandyan yung original nyo, sign out nyo na lang. Ganun lang. Kaya yung isa, namuni na. Sa awa ng Diyos. Oo, sign out mo. Try mo nga, sign out mo. Sis Marimar Vlog, add mo ako sa Messenger, ha? si Sis Malor, friend kami. Ano yung piniplay ko siya, parang hindi siya masyado naniwala nagpi-play ako kasi may nagpi-play din sa kanya. Pero, every time mag-play ako sa kanya, pinasa ko sa kanya, kaya kikita naman niya. Add mo ako, Sis Marimar. Ikaw, Lini, gusto mo, add mo ko sa Messenger. Ano lang naman, nakafocus lang ako ngayon, magtulong ako sa watch hour, ayan, kay Idol Dexter
Talagang naka-focus ako niyan sa kanya. At saka si Vlogs by Bads, yung kaibigan ko yung si Vlogs by Bads kanina, promise ko sa kanya, ako bahala sa watch hour niya. Yan yung promise ko sa kanya. Ayan. Sige, sige. Basta nakita mo na, stainless stone. Akin yan. Ikaw sis, Marimar. Pero, ayan, hindi na ako mag-ano pa sa iba. Ayoko na. Tama na kayo. Pero minsan pag hindi, basta guys, ako naman yung tipong tao, pag hindi ako makapasa, at least importante nagpi-play ako at makikita nyo yung watch hour nyo tumatakbo talaga. Supportive naman ako, hindi mo lang nakikita. Hindi mo lang ako nakikita minsan kasi kahit nanonood ako, hindi ako nagme-message. Tsaka bawal pa rin talaga ako ngayon. Tong original ko, bawal pa ako. Bawal pa tong maglalakbay-lakbay. Pwede ako mangisda sa mga walang harang. Pero minsan tinatamad na ako mangisda kasi nagfo-focus na ako ngayon sa anak ko. Ang laki ng pagkukulang ko sa anak ko kaya focus ako sa anak ko. Ayan, i-add mo ko sis. Ha? Ikaw na lang, madam. Stainless stone man ko, madam. Ito, madam, oh. Ito, madam. Add mo ko ngayon, madam. Nakababad kasi yan, madam. Watch hour ko din yan. Ayan. Ako la loves house ko, ano to? Post ko sa YT mga nag-support. Ako kahit di mo na ako i-post, hindi ko naman, ayoko ng mga ano, kasi nga, mas mahirap yung ipopost-post ka. Oh, supportive. O, di pa malapitan kasi supportive. Pag mamuni na, iwanan na. Ayoko na ng ganyan. Para makita nila, play ko sa kanila. Ay, ganon. Ganon. Eh, di mo na ako ipopost. Wag mo nang ipopost. Anong pangalan mo doon, sis? Ayan, madam, oh, nag-message. Yung ano, yung si Stainless Stone, ayan. Aroy. Si Stainless Stone, sis, ayan, oh, nag-message. Yes, sis, si. Kita mo si Stainless Stone, yung walang mukha. Ayan. Lalabs host, ako, Till Mooney, support ako. Ayan. Ako din naman. Nagsusupport talaga ako. Kaso lang hindi, minsan pag nagla-live talaga, hindi talaga ako pumupunta, gawa ng, kita niyo yung bahay ko, namuni ako February hanggang ngayon, hindi pa umaangat. Nandun pa rin sa 1-3. Ayan, dami nila, play nila ako, hala. Ang dami nila, nagpi-play sa'yo. Ang dami nilang nagpi-play sa'yo. Talaga, ang dami. Tapos yung watch hour mo, wala pa. 1,000 pa lang. Diyan. Kaya nga, sabi ko sa'yo, kung magpe-play ako, kung gusto mo, magpapasa ako. Pag may time, pero pag wala, at least nakikita yung watch hour. Talaga. Parang dati, ilang buwan na akong naano sa'yo, ha? Ang tunay na nagpe-play, sis, araw-araw umaangat ang watch hour. Yan ang tunay. Oo, pero ilang buwan yan? Tumaas ng ilang buwan mo ba yung ano na yan, yung 700? Isang buwan, 2 buwan. Tsaka sis, nag-iilis ka. Nag-iilis ka, kaya tumatas yan. Sobra, sobra liit pa kasi 100. Nag-iilis ka kaya. Kikita naman kita eh. Nag-iilis ka. Kaya tumataas yan. $100 every 2 days. Kasi hindi naman kasi as in sila, ano, labas-masok kasi sila, hindi naman sila as in nag-ano, babad. Ang babad sis, pagbabad, katulad nito ngayon sa akin, nagbababad kayo. Tingnan, ayan, 1 hour ako. Dapat babad talaga. Hindi lang yung 15-20 minutes.
Ang liit. Oo, kailangan talaga ang pagtambay, tambay talaga. 'Di ba? Hindi yung alis-alis lang. Kaya nga. Sis, salamat sis. Dumating ka. Paahot na rin ako sis. Ay, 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 ay. Oh, kuya, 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 kuy. Don't worry. Ayan. Ang anak ko nagising. Nakita mo ba ang mukha ko? Baka may nakita yung aking didi. Salamat sis Juan. Thank you sis. Di sila tambay. Alam ko lalabs. Ayan. Katatapos ko lang nagluto, kumain at shower. Wow, buti ka pa sis. Ako di pa. Pero mag-out na ako maya-maya sis. Nag-usap lang kami ni Lenny. Ayan. Kadikit mo na ba si Joan Almonte? Sis? Mabait yan si Sis Joan Almonte, sis. Mabait yan si Sis Joan Almonte. Ano, mga sisi? Ipi-play kayo niyan. Dali lang. Dali lang. Nakita ba yung mukha ko? Yung anak ko, nagising. Ayan. Nagising ang anak ko. Ayan, ganito. Tingnan ko nga sarili ko. Nakita ko mukha mo from Marimar Vlog. Si Sis Joan Almonte, nagpi-play yan. Tumutulong ng watch hour yan. Kunin nyo yan. Si Sis Joan Almonte. Pag pumasok kayo, pag nagla-live yan siya, pag pumunta kayo sa live stream niya, ipi-play kayo niyan. Promise, hindi ako nagsisinungaling. Mabait yan. Ano yan? Ano ko yan? Talagang hindi ko yan bibitawan kasi mabait yan. Kaya pag nakuha nyo yan, swerte kayo. Ipi-play talaga kayo. Yung pagpi-play niya hindi limited. Hindi yung ipi-play kayo 1 oras, 2 oras, hindi ganyan. Pag nag-play yan siya, play talaga yan siya. Pag sinabing tulungan kayo sa watch hour niyan, tutulungan talaga kayo, promise. Hindi kayo hindi kayo magsisisi pag nakuha niyo si Sis Joan Almonte, guys. Tutulungan kayo sa watch hour niyan. Pag sinabi niyo, pag lumapit lang kayo sa kanya, talaga, promise yan. Lalabs, alam mo ba na nag-LS ako 4 hours, lolo bigay sa akin 2 minutes. Ha? Nakakaloka. He, baka naman nagmahal ka. Tandaan mo, pag mag-live stream ka, wag kang magbigay magmahal sa iba. Baka naman nagmahal ka. Kasi bawal yun. Baka nagmahal ka talaga, sis. Pero grabe naman yan, 4 hours, 20 minutes. Talaga? Kaloka yan. Hindi, ngayon lang ako nakarinig. Kasi ako, nag-live nga ako, ano lang yun. Nag-live nga ako 25 minutes. 2 hours na nga binigay sa akin ni Lulu. Natawa pa siya sa kanyang 2 minutes. Sige, lalab. Parang dikit na check ko, lalabs host. Ayan, si Sis Marimar nagbaba ng kanyang bahay. Naglapag na. Yan, Linis TV Vlogs. Hello, mega shout out from Joan Almonte. Joan Almonte, love mo ako from Marimar Vlog. Ayan. Mega love shout out Wafa Joan Almonte from Linis TV Vlogs. Marimar Vlogs, okay, puntahan kita from Joan Almonte. Paano, mahal? Ano? Pinusuan mo sila habang nagla-live ka. Baka naman nagpuso-puso, nagbigay ka ng pagmamahal mo habang nagla-live ka. Baka naman ganun ang nangyari pag maliit ang bigay sa'yo ni Lolo, meaning nagmahal ka. Sandali lang. Yung aking anak lumipat sa kabila. Hindi ka nagmahal. Silent lang. Nung baka naman nung mag-silent ka, nagsipag-alisan din ang mga yun. Baka walang nagbabad sa'yo. Ay, kaloka? Wala, mahal dun, ha ha ha.
Ayan, tanong, kahit kausapin mo si Sis Joan Almonte, parang ang ano naman yan, nakakaloka nga yan. Ayan. Kahit tayo host, from Dexter Baluyo. Ayan, oo. Ayan, oh. Kahit kain. Daddy, you wanna go to your daddy? Okay, go to downstairs. Ayan, sis. Ayan, si Sis Malor TV. Si Sis Malor TV, ayan, nandyan siya. Muni na yan. Support niya yan. Support ni Sis Malor TV yan. Si Maria Lourdes Baldoza. Your anak. Yeah. She's coming. Go to your daddy. Go to your daddy. Ay. Narinig yung ano. Ala, narinig yung TV. Baka maya. Sandali, mag-out na ako maya guys ha. Linis TV, done na sa'yo from Juan Almonte. Ayan, haha, from Linis TV Vlog. Ayan, sis, thank you very much, YouTube. Salamat. Salamat, babad. Ha? From Linis TV. Idol, me. Ano yung me? Idol. Wala, babad. Walang babad. Wala nga. Diyos ko. Wala kang nagbabad sa'yo nun. Nung nag-LS ka. Wala talagang nagbabad kasi 2 minutes lang. Tamsak sis, Malor. Alam ko sis. Salamat sis sa pagdating. Mag-out na ako guys. Nagising na yung aking anak. Salamat sa inyong pagdating ha. Ayan mo Lini. Piplay kita Linis TV's vlogs. Sis Marimar vlog. Ipiplay ko kayo. Ayan. Mag-out na ako. Nagising na yung aking anak. Napagod yun kanina. Kawawa. Magpakananay at saka magpakaasawa na ako. Nakapag-ilis na ako. Okay na to. Dexter Baloy, musta ka? From Joan Almonte. Ayan. Marimar Vlog. Done na. Full pack from Joan Almonte. Thank you guys. Salamat sa 15 thumbs up. Salamat guys. Salamat po sis Joan. Ngayon 1K na ako. Watch hour ko. Hehehehe. Wow, 1K ka na. O sabi ko sa'yo, baka 1K ka na. 1K mahigit ka na. 1K ka na nga. 3,000 na lang, madam. Agoy. Malapit na yan. Huwag mo lang isipin matagal. Lapit na yan. Yan, magpi-play naman din ako kanina. Pinlay kita. Mahaba yun. Maaga ako nag-play. Ngayon, hanggang bukas ng umaga na naman. O, diba? Anong oras na ba? Oh my God. O, ma-play kita alas 8 ngayon. Kasi, 7:42. So, mag-start ako mag-play alas 8. Hanggang umaga. Bukas na umaga na yan. 1K sarado na. Wow, congrats. Sarado na. O, diba? Tapos, bukas pa. Sis, gawa ka ng congratulations story message para sa akin. Salamat. Ngayon ka pa magpa-congratulations sis, ilang weeks ka ilang weeks ka na nag sige, try ko sis ha. Ano bang gusto mong sabihin ko? agoy. Si Sis Hearty nagpasabi sa akin hanggang ngayon, di ko pa na-message eh. Ano bang sabihin ko doon sis? Baka naman i-message mo ako. Yung gusto mo na idagdag ko. Meron ako pero idagdag ko na lang. Ayan. Gagawa ako. Basta tulungan mo ako. Iyong ilis ko si play mo para hindi mag-stop. Doon tayo sa vlog mo. Kasi pag mamuni ka na, kung gusto mo i-hide mo yung ilis mo, ma-hide mo. Yung vlog mo, continue yan. Kasi pag sino ba magpe-play sa playlist sa LS na yan pag muni na? Kadalasan vlog, 'di ba? Vlog lang, madam. Ay sis. Kung gusto mo i-play ko yung LS mo, play ko naman. Pero mas maganda yung vlog mo. Pero pag mag-play ako sa iyo, hindi ako nagpe-playlist, madam. Ay sis, madam sis. Hindi ako pag nag-play ako sa iyo, hindi ako nagpe-playlist. Nagpe-play all ako. Hindi ka naman muni. Play all para lahat ma-play. Hindi yung LS lang. Magpe-play all talaga ako.
Pero kung ang dami mo kasing playlist doon eh. Eh gusto ko ma-play ko naman yung mga hindi ko na-play yung hindi ko napanood, ganun. Gusto mo LS mo lang? Pag sure ba? LS lang talaga, ha? Lagyan ko nga to. Hindi ka naman mag-worry, madam, kahit hindi ko ma-play yung LS mo. Kasi pag nag-play ako, ah, hi, salamat kung play all. Ayan, play all nga ako sa'yo. Kasi, ako si Sis Malor TV, nagpe-play ako sa kanyang playlist. Kasi, kung ano ko naman, kung i-ano ko siya, talagang, ikaw bahala, sis. Ayan, si Sis Malor TV, alam ko, kahit nagpe-play ako, pag nagpe-play ako sa LS niya dati, alam niya pag nagpe-play ako, kasi hindi naman porket ang na-play ko ngayon, yung isend ko sa kanya pariho, iba naman eh. Ganon ako. Kung hanggang sa lang yung na-play, doon lang. Hindi ko pipilitin na yung kung ano yung mas mataas kahapon, mas maliit ngayon, hindi. Kahit maliit nga lang na-play ko kay sis eh. Okay pa rin yan siya eh. Oo. Sige sis. Sige. Magsi-search muna ako yung mga nice message. Okay? Sige. Kasi ikaw ano ka sa akin eh. Super chatter kita eh. Mayroong ganon. Ako, Diyos ko, super chatter kita. Hindi, alam mo naman yan. Hindi yun sa super chat mo kung bakit nagpi-play ako sa video mo. At saka, ayan, supportive ako sa'yo. Hindi yun. Sige, gagawan kita, sis. Pero, saka ko na ipasa, ha? Kaya hanggang kailan ba yan? Hanggang kailan ba yan, sis Malor? May expiration ba yan? Agoy. May expiration ba yan, sis? Ang daldal ko ba? Ang dami kong mga sinasabi dito. Baka maya, mag-out na ako. Mag-respond ka na, sis. Magpakananay na ako, tsaka magpaka-asawa na ako, guys. Kasi, sis John Almonte, salamat, sis, ha? Salamat, sis. Lini. Yeah, Linis TV Vlog, salamat. Marimar Vlog, salamat talaga sa inyo, guys. Dexter Baloyo Idol, salamat talaga sa mga pababad mo dyan. Thank you. Talagang binabad mo talaga pag sabi ko sa'yo, bawad mo lang. Thank you. Ngayon ako nagtamsak na. Ay, salamat. Salamat, madam. Bakit lagi akong napapamadam sa'yo? Napapamadam talaga ako sa'yo, sis. Kasanay sa madam. Sige, mag-out na ako. Sige, sis, Malor TV, hayaan mo. Kahit ano na lang, ako na lang bahala. Kahit ma-excel lang. Sige, message na lang kita. Salamat, guys. Thank you. G, kung nandyan ka pa, MG Israel, salamat. Bye-bye, sis. Matagal na ako dikit sa Yuwaka Juan Almonte from Linis TV Vlog. Ayan. Matagal na daw siya dikit. Ayan. Basta, guys, sis Marag, Linis TV's Vlog. Punta kayo kay sis Juan Almonte pag nagla-live yan siya. Pag lumapit kayo sa kanya, maniwala kayo sa akin. Pag lumapit kayo sa kanya at hihingi kayo ng tulong sa kanya na mag-play sa video nyo, hindi kayo hihindian yan. Tutulungan talaga kayo yan. Mabait yan. Promise. Hindi rin ako mabibigo pag suggest ko sa inyo kunin nyo si Sis Joanne Almonte. Para sa premiere ko, sis, ha? Kailan ba premiere mo, sis? Hanggang kailan mo ba i-upload yan? Aba. Magpe-premiere ka pala? Send ko sa'yo, lalabs. Sige, sis. Sige. Linis TV Vlogs. Okay, sis. Salamat from Juan Almonte. Laro ko harang mo from Linis TV Vlogs. Harang ni sis Juan yan. Wala naman akong harang. Wala naman akong harang para laruin mo. Suspended pa ako. Ayan, guys, maraming salamat. Ulit na naman ako. Next time na lang ulit, guys, ha. Magpakananay na talaga ako at saka magpakaasawa na ako.
Yes, harang sis Joanne. Okay. Okay sis. Thank you guys. Thank you very much. Sandali lang. Mayroon ba akong hindi? Okay. Lahat nalagyan ko na ng moderator. Balik din, Lalabs host from Linis TV Vlogs. Salamat sis. Message mo na lang ako sis. Malor TV ha. Message mo ko sis. Sige guys, thank you very much. I love you all. Mag-ingat po kayong lahat. Ingat palagi. Bye-bye. Mwah, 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 mwah. Bye-bye. Ingat lalabs. God bless. Ingat din sis. God bless you all. Bye-bye.